It was at this moment that he knew he fucked up. Okay na rin. Subscribe and like and subscribe ulit. And don't forget to click the bell button para po ma-notify po kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. Hello po, welcome back to my channel. And ang gagawin po natin ngayon ay challenge ko po yung sarili ko na i-make over ko yung face ko na parang isang lalaki. So I'm so excited kung ano yung resulta, kung bagay ba sa akin yung isang lalaki. Keep watching guys. Please don't forget to like and subscribe my channel down below, and don't forget to click the bell button so para ma-notify ko kayo sa lahat ng mga bago kong i-upload na po video. So let's start. So guys, we're talking about challenge. So challenge ko yung sarili ko, mag-makeover ako ng pang lalaki na mukha. Gagawin kong lalaki maging lalaki ako ng isang araw. I don't think kung ano talaga yung resulta o kamukha ko o sino kamukha ko. And I have photo here and I try to maging kamukha niya. Pero kahit anong resulta ng pag-makeover ko, sana maging okay. At sana maging mukhang lalaki. Guys, first time ko gagawin to guys, para lang sa inyo. And hope na magustuhan nyo yung resulta at kalabasan ko. And now, let's start. It's so cute. And handsome. Wow! I try to di gayahin ko lang. Parang may ano lang ako na ganyan pala yung pala ng pangapanlalaki, parang gano'n. Uunahin ko muna yung foundation. Foundation is light. So kasi medyo magputin siya, tsaka yung kwarto. Dadamihan ko na yung foundation. And may pimples pa naman ako dito. May pimples ako, sobrang laki. Ayan. Kaya si Lutin si Manghindi. So next natin gagawin ay yung
Isama ko na rin yung ilong ko. Here. Here. No! God, please, no! No! I-blend lang natin yung concealer. First time ko gawin ito guys, so pasensyahan nyo na kung hindi ko talaga na perfect na basta yung result lang na siguro yung lalaki talagang mukha ko. At hindi ko na mag-gaya dito kasi first time ko talagang mag-makeup ng lalaki. Kaya hindi naman ako lalaki. And out of game. Ang nabigay ko sa kilay ko. but I try. Kabila naman tayo. Alam nyo guys, brown na talaga yung dito sa ang meron akong eyebrow kasi ito nga may maliit na halang. Kasi sobrang kapal talaga ng thread ko kaya hindi ako nagagamit yung black eyebrow kasi sobrang kapal ng thread ko. Tsaka yung hibla niya mga kapal. Tsaka may itim pa kaya hindi na ako gumagamit ng kasi para pag nagdalag ako para akong unggoy unggoy parang ganun kasi hanggang dito talaga yung kilay ko talagang pag yung high school ako pag nag-check lang ko pag nasa malayo ako para talagang dito ko magkaano lang talaga sa kanila doon hilay. Kaya nung nag-college na ako kaya pinagtripan nila ng mga kasama ko din sa doon tinanggalan nila dito. Kaya ako na nagmamanage nito ako ngayon. Wow! Kunti-kunti na lang. Inano ko na lang kung paano nila kinuha. Binilitan. Din ko na rin nalak na lang binilitan. Siguro mawawala din yan. I-scatter lang natin. Yan. Medyo okay na ata. Yan eh. Yan. Kasi pag lalaki na kilay, parang pag tingnan mo siya, easy lang. Pero pag ginawa mo na siya, in-apply mo na siya sa mukha mo, sobrang tawag doon basta yun na yun. Then next natin ito gawin sisit lang natin yung kasi nagpapawis ng mukha ko. Powder lang, powder.
Ayan guys. Na, ano ko na. Hindi ko nagagalawin para hindi na siya ma-deform. Ayan. Tapos next natin gagawin, lagay tayo sa contour. Naglagay tayo ng contour. Yung dito na. Kung mumuit. Kaya naman kayo ng ganito. Parang dito bagay dito. Pero yung gamit natin ito. Tapos yung dito. Bigyan lang natin yung contour. So guys, ito na. Tapos na. So, ito yung resulta. Huwag kung babae o lalaki ba. Oh. So much cheese outfit na ako na yo. No. So ito na po yung finish natin na makeup look. I-score nyo naman po yung makeup ko. Down below, comment pa kayo. Wow! Kung approve ba o hindi sa inyo yung makeup look ko na challenge. Mga go.
okay na rin. It was at this moment that he knew he fucked up. Hindi tayo talo, yo. So, yun na mga guys. Ganito na yung resulta. So, hope you like it. And don't forget to subscribe and like and subscribe. Ulit. Biniligtad ko lang. And don't forget to click the bell button para po ma-notify po kayo sa lahat ng mga para ma-notify po kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. Pag nakagawa ko na kasi ng content, yun, automatic na yun. So, yun na lang for now. And comment below kung anong maibigay ng score sa look ko ngayon. And see you in my next video. Love you guys. Hindi tayo talaga.